ako, aking tinanong, anong kaganapan? Silang lahat ay nakahawak ng dahon na malalapad. May inilagay sa gitna ng dahon. Bakit ano ba yun? Ako ngayon nagtataka. Sinubo nila at saka unti-unting inumuya. Hindi nagtagal, sila ay dumura. Pinagmasdan ko ang kulay niya ay pula. Ay oo nga pala, ang tawag doon ay mama. Kumuha ako ng isang dahon na kulay berde. Nilagyan ko ng maliit na bilog at powder na puti. Meron pang dahon na kayumanggi, mapanghi pero sobrang crunchy. Nang matapos ko, aking isinubo at ninuya ito. Ako ngayon nagtataka, sinubo nila at saka unti-unting inumuya. Hindi nagtagal, sila ay dumura. Pinagmasdan ko ang kulay niya ay pula. Ay oo nga pala, ang tawag doon ay mama. Ako ngayon nagtataka, sinubo nila at saka unti-unting inumuya. Hindi nagtagal, sila ay dumura. Pinagmasdan ko ang kulay niya ay pula. Ay oo nga pala, ang tawag doon ay mama. Tama na. Tama. Bakit